Oh, sa May ngayon time sir, ano schedule, tayo wala eh. pa. Nakikipag-communicate ako kay JP. Sa ngayon wala pa kasing direksyon ng Dahil FPA ECQ. mismo. Dahil Kasi sa ECQ. ano nga natin, sa situation ngayon. So pag Mm. once na meron na silang direction on how to to request a training, so i-ano namin sa inyo. I-relay po namin sa inyo. Kasi marami na rin nagtatanong regarding dyan sa pagkuha ng license. Yeah. Yung last nga natin, supposed to be March 19 na hindi na namin tinuloy. Na hindi na natuloy. Kasi inabutan na ng lockdown yung Meron March kasi 19. ako mga friends na gustong ni-recommend ko na may padating Kaso nag-ECQ tayo kaya yeah. Maganda kasi rin yan sir, aside from nakakatulong sa business natin, si government issue valid kasi yan. You can use any government transaction or any basta yeah. In-honor nila yan. Okay, Jonnel, gawin kitang host ulit. We'll begin in a few minutes, everyone. And we are also on FT Live na rin. So for yung mga, if there are people na nahihirapan sa Zoom, paki-share na lang yung ating FT Live CZG PH, capital P, capital H. Yes. Need to turn on. And back to you, Jonnel. Yeah, I'll make you co-host. Set on the recording. Yeah, welcome everyone to those who are here already. Afternoon. Later, we will be muting everyone for sound quality while our speaker will do the presentation. But afterwards, pwede tayong mag-talk or yung mga may questions later, we can chat dun sa chat box or message me so that we can accommodate later on the questions.
Sir Jonnel. Hi, Sir Bong. Yes. Wait ko lang signal mo ha. Yes. Start. Okay, Yeah. thank you. We're about to start actually. So I'd like to welcome everyone to our webinar. No, this is our Masaganang Ani with Nutriplant. And we thank our co-founders of CCG for organizing itong ating webinar na ito, kung saan tayo ay maraming matututunan tungkol sa ating Nutriplant, no? And this afternoon, tayo po ay nagagalak. We are happy and pleased that we are graced by our Nutriplant trainer that is yeah. Sorry. Okay. So I hope everybody can chat in the chat box. Magagamit niyo po yung chat box to be able to ask or greet
everyone na nandito sa ating meeting. I know ang dami pang padating. And we will we will give you more information later, no? And congratulations kung meron po kayong katanungan or may questions kayo, i-chat nyo lang dun sa chat box yung inyong mga questions. And after ng presentation of our speaker this afternoon, I will be able to compile the question and ask the questions later on, or we will unmute you dito. So can you chat also kung from where you are, taga saan kayo, or saang probinsya, saang farm. Normally yung nakikinig nito ay may interest sa ating mga farms or sa ating mga halaman or sa ating mga plants, no? Congratulations for being here. Thank you very much, no? And wow. Thank you, Paul. Taga-Kainta siya. And Negros Oriental naman, si Donald, no? Hello, magandang hapon. Maayong hapon to those who are in the Visayan region. And maray na hapon sa mga taga Bicol. Good afternoon in general to Jing. We welcome niya from Ilocos Sur, si Cathy tsaka si Oscar. And si Delio is from Baguio City and from Benguet. Si Jing is from Antipolo, taga Antipolo. And well, ang ating speaker ngayong hapon is not new to the different provinces kasi lagi siyang umiikot and lagi siyang nagko-conduct ng training, no? And yung ginagawa niya ay mag-educate ng iba't ibang mga kasamahan natin na may interest sa mga farming, best farming practices, no? So I hope lagay lang kayo ng information. Welcome to everyone. Welcome sa lahat ng attendees, no? Yeah, even wow, we have somebody from Japan, Ginger, welcome, no? So and Jay, we are Jay is from Ilocos Norte, no? Wow. So magkabilang dulo ng Pilipinas and outside the country. So we will be speaking in Taglish or combination. So everybody will try to understand it. And our meeting is recorded, no? And we can play this. Kaya kung nagte-take down kayo ng notes, don't worry. Kung masyadong mabilis, pwede namang i-replay mamaya because this is recorded. And to those who are also watching, hello everyone in Facebook Live, no? So I'd like to share with you yung background and information of yung topic natin. And we are very fortunate because somebody who is very well versed in this program, yung lagi po siyang sanay na po siya to discuss these matters, and natuto ako sa kanya before in the previous trainings, and very well informed afterwards ang lahat ng mga nakikinig sa kanya. So without further ado, please help me welcome our trainer for our Masaganang Ani this afternoon for Nutriplant. Please help me welcome Mr. Romeo Camarillo, Sir Bong. We call him Sir Bong for Thank short. you, Para Sir mabilis. Jonnel.
Thank you for that warm na pag-welcome. Okay? So, nakita ko kanina sa chat, Sir Jonnel, hindi lang dito sa Pilipinas, pang-international na tayo. Now we have from Japan, Miss Ebon. Tama ba ako? Ginger is from Japan. Ginger, yeah, from Japan. Tulog lang yung mga Sir Bong, yung mga taga-US, but they will be watching this over FB live video mamaya. Okay. So yun, it's okay. Yeah. Okay, so let's start. Let me share my screen. Sir Jonnel, paano mo ako? Hindi ako makashare ng screen. Opo. You are already co-host, sir. Okay, here. Okay. Yan. Can you try again, sir? Yep, I can see the slides. Okay naman na, sir, yung screen. And full view, sir. Okay. Sergio, pakiano kung okay na. Yes, mo? It's okay. Okay, naman, so good morning. Magandang umaga sa ating lahat. Sa mga newly o hindi pa ho member, magandang hapon. Kasi sometimes na-misinterpret nila why we greet good morning sa lahat ng oras kasi yun po yung nakasanayan sa Amway, especially dito po sa agriculture. Okay? So today, we will share to you yung pong ating mga natutunan or knowledge in terms of agriculture. So, by the way, doon po sa mga hindi pa po gaanong nakakilala sa akin, kasi nga sabi ni Sir Jonnel kanina na kilala na supposed to be sa mga mga ABOs. But for those who are new in the group, so I would like to introduce myself. I am Romeo Camarillo Jr. So ako po ay product trainer nung Amway. So I've been doing this for almost 9 years. So ganun na ho tayo katagal. And we have a lot of experiences. Ayan, sabi nga ni Sir Joe kanina, narinig ko, salamat at na-appreciate niya at nakakapagbigay din ako ng konting knowledge sa kanya which he can use dun sa kanyang pag-develop sa kanyang business. And hoping na lahat ng participants po natin ay magkaroon din ng ikang idea o knowledge with regards dun sa pag-develop ng business po natin in terms of agriculture. Hindi lang ho sa tamang paggamit, kundi sa pag-develop na rin as well. Okay? So, sabi nga nila, bakit kailangan ho natin magtanim? Why we need to plant? Kasi nga, ngayong panahon nung natin pandemya, ang pagtatanim ay hindi na lang ho sa farmers. Kasi it includes yun pong mga natin, mga kasamahan ho natin na nakatira sa mga urban areas, they need also sometimes na magtanim na rin kasi they need to provide their own vegetables. Kasi sometimes during nung kasagsagan nga nung pandemic natin, natuto tayo na kahirap pa na nun pagka walang transportation, hindi makalabas ang mga produkto, so saan tayo kukuha? So sa ating mga mga kasamahan, mga city dwellers, they need also to plant
for their own consumption of vegetables. Now, sabi nga, people are facing uncertain and difficult times in this phase of pandemic. The benefits of plant in this period of quarantine and isolation can be of key importance. Yun po yung ibig ko nating sabihin. Now, marami ho ang benepisyo yung sa tinatawag ko nating pagtatanim. So, number one, tinatawag ko natin recreational benefits. No? Kasi, sometimes ang pagtatanim, it is enjoyable. You know? Kumbaga, yung iba, pwede mong gawing hobby and later on, pagkagawa ng hobby, pag dumami ang ani, dumami ang matinin na ornamentals, pwede pala ito maging negosyo. Okay? And it's a perfect solution to keep yourself and family busy, especially during the pandemic. Sometimes kasi ang mga kasama na ho natin sa bahay ngayon, usually nakatutok na lang, nakababad sa cellphone, hindi na halos mabitawan, nakaupo na lang dyan. But sometimes we need also to mag-isolate din ho tayo sa mga gadget ho natin sometimes. And ito po yung pwede ho natin gawin. So magtanim-tanim din ho tayo. Okay? Although ang gadget right now is napaka-importante ho sa buhay ho natin ngayon. But sometimes we need also to detach once in a while. Huwag ho tayo masyadong magpabad. Okay? And then, health benefits of planting. It improves endurance and strength by providing physical activity, which is good for your muscle and bones. Kaya nga, so parang it is a matter of exercise din yung pagtatanim. It can enhance your mood and lower stress. And the third na benefits is economic benefits. Ito yung na-mention ko kanina a while ago na if you have a lot of produce na hindi mo na kaya ma-consume, then pwede mo siyang ibenta sa iyong kapitbahay. Pagka naman ang hobby mo is nagtatanim ka ng ornamentals, then you can also sell din sa mga kapitbahay mo. Ngayon nga, ang laman ng mga Facebook ngayon, ang dami. Halos mga succulents, mga ano ba yung halaman na gabi-gabihan, usually yung mga nakikita mo dyan. And ito na pagkakakitaan ako ito ng mga may bahay natin, yung mga white outside. Okay? So yun po yung economic benefits of planting. And last benefits, ito yung environmental benefits. Kasi ang relationship nung tao at sa halaman, usually ang halaman, they absorb or they inhale carbon dioxide and they release oxygen. While sa tayong mga tao naman, nag-absorb tayo ng oxygen, naglalabas tayo ng carbon dioxide. Excuse me po. So yun po yung environmental benefits. Okay? So ang pagtatanim, nakakatulong para ma-purify yung mga hangin na kinukuha ng tao. Okay? Now, in terms of pagtatanim, sabi nga nila, ngayon yung pinaka-the best time para magtanim. But, sabi nga, hindi lang basta magtatanim ka. Kailangan maging productive din. So dapat, magkaroon ka din ng maraming ani or either masatisfied mo rin yung pangangailangan mo. But paano ho natin magagawa yan? So sabi nga nila, meron ho tayong mga agriculture products na pwede hong makakatulong sa atin. In terms of we are aiming for a bountiful harvest. So ano po tong agriculture products na to? We call it the 7 wonders of agriculture. And sinasabi nga natin, this is a holistic approach. Kasi from the soil hanggang mag-harvest ka, meron kang product na ginagamit. Okay? Hanggang nga dun sa, ang estado kasi nung pagtatanim ho natin is from land preparation. Okay? So we will use apps on that. Sa vegetative stage, so we have, we have seedling stage, we have SD and SM. From vegetative, we have AG and zinc, and then sa reproductive, we have NPK and K. So yun po yung tinatawag ko natin holistic approach ng product ko natin. Now, bakit APSA? Ano ba ang may tutulong ng APSA sa atin? Okay. So APSA 80 is it is a performance maximizer which function
as an activator and spreader for herbicides, insecticide, fungicides, and foliar fertilizer. Ito po, we're pertaining dun sa pag-control, how to minimize yung paggamit ng mga pesticides. Mas nagiging, kasi siya na-maximize ko niya. Okay? And then APSA 80 has the most advanced technology for surfactant and adjuvant. Right now, marami yung gumagaya sa product ko natin na APSA 80. But tayo yung merong advanced technology in terms of surfactant and adjuvant. Ang kagandahan ho nito, highly biodegradable and non-corrosive. 100% customer satisfaction guarantee. Ayan, isa po yan sa pinagmamalaki ho ng Amway. Hindi ho lahat ng company nag-o-offer ho niyan. Kasi we have really believe dun po sa product natin. 100% customer satisfaction guarantee. Now, it contains 80% non-ionic surfactant. Ito po yung active ingredient ng APSA 80 ho natin. Alkyl aryl alkoxylate. Yan. Usually, nasa yan, nasa label ng bote ho natin. And it has also tall oil-free fatty acids. Okay? Yan po yung mga inert na something salin ho siya dun sa mixing ho niya. Okay? Provides more uniform spray deposits on plants, improve coverage of herbicide and fungicide spray pag nagko-control ho tayo, mga pesting damo at mga pesting sakit ng halaman ho natin. It help improve performance of post-emergent herbicide, insecticide, and fungicide. So yan po yung nagagawa ng ating APSA 80. Now, I will show you a demonstration. Let's watch this video. So ngayon, ipapakita ko naman sa inyo yung sinasabing speaker effect ng ating APSA 80. So meron tayong dalawang dahon ng gadget. Sir Jonnel, may sounds. Can you hear the sounds? Meron? Yes. Meron. Okay. Yes, meron ba? So lalagyan ho natin ng tubig. So kung makikita nyo, yung pong tubig, so gumagalaw-galaw lang. Okay. And then ganito rin sa isa, gumagalaw-galaw lang. Now, lalagyan mo natin ng APSA 80, yung isang portion. Isang patak. Tapos yan, susubukan na natin i-shake. So, nakita nyo, yung nangyari. Diba? Nabasan yan. Samantalang dito sa walang APSA 80, hindi sa kumakapit. Okay? So, yan po yung sinasabi natin, speaker effect ng ating APSA 80. Now, yung isa naman, ito tinatawag nating emulsifier. So, meron po tayong mga insecticide o mga fungicide na ginagamit kadalasan, powder siya. Okay? So, maglalagay po tayo ng powder. So dito po, ang gusto lang ho nating emphasize dito, we have insecticide, fungicide, which is powder form. Sometimes kasi pag minimix natin yan sa tubig, hindi siya totally na-dissolve, hindi siya totally na-emulsify. Sometimes meron pa rin mga solid form. So ito po yung ginagawa ng ating APSA 80, it will help to emulsify para totally dissolve siya lahat. Para pag in-spray ho natin yan, walang solid form na lalabas, kundi lahat tunaw yan, and then siguradong kakapit mo yan at ma-absorb nung natin, nung halaman ho natin, kung ano man po yung kinokontrol ho natin. Okay? So kung makita nyo, ang powder, hindi kaagad namimix, doon sa tubig. Ngayon, ang gagawin mo natin, lalagyan lang mo natin ng APSA 80 yung isang portion. Yan. So, i-observe nyo po kung ano yung nangyayari. So, yung pong powder na yan,
nalalaglag na siya. And then kung imimix so natin siya, so talagang ma-emulsify. So ma-dissolve talaga yung powder sa tubig. While yung walang apsa, yung makita mo, ano, hindi talaga teka nga, hindi siya mahalo kahit na anong gawin mo. Okay? So, yan po yung kaibahan nung walang apsa at saka with apsa 80. Okay? The other naman, ito yung tinatawag din nating emulsifier effect. So, meron po ako dito oil. Kasi there are insecticides sometimes na may oil content. So, assuming, ito po yung lason natin. So, maglalagay po tayo. Ayan. Kung makikita mo, kahit i-shake mo siya na i-shake, hindi nahalo. Okay? Pero yung ating apsa 80, kung lalagyan ho natin ng kaunti, so, ma-observe mo, nakita mo kaya niyang ihalo. Okay? So, yung pong ating oil, talagang nahalo siya. So, dito naman po, ang gusto ko nating emphasize dito, we have sometimes mga pesticides na mga oil-based. So, usually kasi hindi yan masyadong nagmi-mix sa tubig. Usually, tubig kasi ang base natin dyan eh. So, itong mga oil-based na insecticides sometimes, pag nilalagyan natin ng apsa 80, mas nami-mix siyang maigi sa tubig. So, pag in-spray ho natin, so equal ho ang distribution ng mga insecticide or pesticides. So, ganun po siya kagalit. Now, dito naman po, so ito, actual na lupa. Titingnan naman ho natin kung gaano ang tinatawag na penetrating effect ng apsa 80. So, yung isa, lalagyan ho natin ng apsa 80. Yung isa ay hindi. So, titingnan ho natin kung gaano ba kabilis mag-penetrate yung tubig na may apsa 80 versus dun sa wala. Ayan. So, yung isa nalagyan na, then yung sunod, ito na yung with apsa 80. So, kung makikita nyo, ma-observe nyo, yung bilis nung pag-penetrate ng tubig. Okay? So, yan po yung tinatawag nating penetrating effect. So, kung makikita nyo po ito, may tubig pa to. Ito po yung unang nilagyan natin, yan yung walang apsa. Pero ito yung with apsa 80, makita mo talagang totally naka-penetrate na yung tubig. No? So, yan po yung bentahe ng ating apsa 80. Okay? Ito namang sunod na ipapakita ko sa inyo. Ito po yung actual how to dilute yung pong sa soil conditioning natin at saka dun sa soil conditioning. Let's watch this video. So ngayon, ituturo namin sa inyo paano po ang paggamit ng apsa 80 as soil conditioner. So itong takip ng knapsack sprayer, ito po ay 30 ml. So ilalagay ko na yung mga practical way na ginagawa ng farmers natin. Higit kalahati yung isa para 80 ml. So i-ano mo nga Ryan. Tatlong puno. Ayan, so isa. So itong knapsack sprayer, dati nang nalagyan ito ng kalahating tubig. So ang gagawin namin dito, pagka nalagyan ng apsa, saka namin pupunuin para tama-tama mix na po siya. So 60 ml na po yun, plus another 20 ml, so 80 ml. So yun po ang pagtimpla ng apsa 80 as soil conditioner. So pupunuin na ho natin ngayon yung ating knapsack sprayer.
bubbles, normal lang yan. Yan po yung nangyayari sa outside. So itong ganitong klase ng lupa, basta moist, pwede na siyang sprayan nung up sa 80. So yan po, pagka-upland ang ini-sprayhan nyo, at least may moist so yung lupa, okay na siya, which can absorb or penetrate yung absahon natin. Mag-spray naman kayo nung may tubig. Ito ang kainaman. Ito naman po sa lowland na sprayhan ng up sa 80. Yan po yung pinaka-ideal. Tubig niya. Hindi po siya mataas yung lubog. Ang concern basta meron lang tubig. Yung up sa 80, yung nilagay natin, dinilute natin sa tubig, baka sobrang dami ang tubig, ma-underdose siya. So ito po yung kainaman na sprayhan ng up sa 80 kung may tubig. So ayan, nakita ko natin kung paano ho gamitin yung ating apps sa 80 sa actual na pag-spray. So yun po yung sa soil conditioning. Now, kung paggagamitin na natin yung apps sa 80, ang purpose mo is audio batik sticker, kumulsyo para sa spreader, ang kailangan mo is 5 ml per 16 liters of water. Pagka naman soil conditioner, you need 80 ml per 16 liters of water. Kagaya ko nung pinakita ko natin sa video. Yung una kanina na video, yung pang sticker siya, that is only 5 ml. Okay? Now, yung mga Nutriplant product naman ho natin. So, ito po yung mga product na ginawa using a unique and proprietary multi-stage process utilizing the most current information and methods in the fields of physiology, biochemistry, and plant nutrition. So meaning, itong product ko natin ay hindi lang siya basta-basta ginawa. Ito po ay pinag-aralan at yung mga magagaling ho nating mga scientists ang gumawa ko nito. So it employ cutting-edge concept related to nutrient uptake, ayan, translocation and initiator effect, which stimulate the plants on natural defense to stress condition. So meaning, ang halaman ho pala natin, kagaya rin ho siya ng tao, na meron ho din siyang natural defense, laban sa mga sakit or peste, yun nga lang hindi nati-trigger. So itong product ho natin, it can stimulate yung mga halaman ho natin para po lumabas yung kanyang natural na depensa laban sa mga stresses na yan. Okay? So ang Nutriplant ho natin mayroon tatlong basic components. Those are plant extract, metabolites, and then nutrient. Yan po yung laman ng ating Nutriplant. Yung pong plant extract na yan, that is seaweed extract. To be specific, ang tawag ho natin yan is Ascophyllum nodosum. Okay? Now, paano po ginagawa yung ating Nutriplant product? So, it was done through 23 stages, 23 production stages. Then, with that 23 production stages, we have 11 quality control points.
with that 11 quality control points, 2 times fermented yung ating product. Ganon po ka-sophisticado, no? Ganon po talagang masusing ginawa yung ating product. So, from receiving to batching, sterilization, and weighing, meron pong mga quality control points na ginagawa dyan. Ito na po yung seaweeds ho natin. So, in-extract po yan. Then, it comes first fermentation. And then, after that, meron ho tayong first metabolites. Then, we have natural ligands. From natural ligands to nutrition shift. Then, mixing. Then, it came yung second fermentation ho natin. And then, it came second metabolites. Then, from lysis to transfer. Then, ito po yung mineralization, ano yung nagdadagdag na mga minerals, then mixing, then chelation, complexion, ano, ito na po yung tinatawag nating readily available sa halaman ho natin. Once na na-spray ho natin yan, absorb ng halaman, pwede nang i-consume ng halaman ho natin. And then aside from that, we have also particle reduction, ano. Pag sinabi ho nating particle reduction, ano, minsan may narinig kayong mga nanotechnology. Baka ito mas nano sa nano pa to. Okay? Then bioactivation, stabilization, then screening, then packaging, that will be the last quality control, and then shipping. Yun na po yung dinidistribute throughout sa mga iba't ibang location dito po sa buong mundo. Okay? So ganun po ang pagkakagawa ng ating Nutriplant product. So take note, ang base ho natin ay seaweeds extract. Okay, yung ating ginawang Nutriplant formulation ho natin, it was done through MAC technology. So ano ho ba yung MAC? At itinatawag nating metabolically active compound technology. Ano? So there are many metabolic pathways sa halaman ho natin. We have 500 pathways, then up to 25 enzymes, then 10,000 reaction. Ganyan po ang nangyayari, ano, doon sa loob ng halaman ho natin. Okay. So ang SD ho natin, ano, it is a seed treatment, ano, powder nutritional supplement which contains organically complex micronutrient to enhance seedling emerge and plant growth. So yan po yung ating SD. Nakakatulong ho siya for better crop stand, faster seed germination, then improved crop yield quality. Yan po yung nagagawa ng ating SD. Now, how to use Nutriplant SD? For every 20 kilos of corn seeds, and specific corn seeds tayo, 20 kilograms of corn seeds, we need 150 grams ng SD ho natin. So how about kung gagamitin ho natin sa mga buto ng kamatis, talong, ay maliliit po yun. Ano? So it is a matter of, gagamit tayo ng teaspoon, ano? Then ang pinaka-importante doon, basta ma-coat ng SD yung bawat seeds. Ano? Then after that, put it doon sa plant box or doon sa seedling bed mo. Okay? Ganun na po kasimpleng gamitin ng ating SD. Now, I will show you a time-lapse video. Ano? So, ito po ay in-observe within 6 days. Ito po yung untreated. Ito po yung treated. Okay? So, tingnan ho natin. Let's observe kung gaano po kabilis ang paglaki ng treated versus dun sa untreated. So, di ba? Makita mo ang difference. Ano? So, yan po ang galing na tinatawag ho nating Nutriplant SD versus dun po sa traditional na ginagawa lang ng farmers ho natin. Ito po yung mga result. Ano? Ito na po yung treated. Ito po yung untreated. So, makita mo po yan. Okay? So, yung SL naman natin, that is another seed treatment, but this time, ito po ay liquid. Ano? So, it is a nutritional supplement in liquid form which contains nutrients essential for seed germination and root growth. Ito po usually intended sa mga ibinababad na buto. Okay, kagaya ho nung palay. Yung SLO natin, it is a MAC technology also.
has secondary macronutrient and micronutrient. 100% customer satisfaction guarantee. Ito na po yung sinasabi ko sa inyong seaweeds, ano? Ascophyllum nodosum. Yan po yun. Ano? Seaweed from the Antarctic. Okay? So, bakit po galing pa sa Antarctic? Kasi yung pong seaweeds galing from Antarctic, ito po yung nakita nila na may pinakamataas ang nutrient na pwedeng makuha. And then it has 8 nutrients, yung pong ating SL. Okay. So yan, promotes quicker germination, then improve crop yield and quality. So how to use Nutriplant SL? For every liter of water, we need 2 ml ng SL ho natin. So ganun lang ho siya kasimple. Kung tatanungin ho ng mga farmer planter ho natin, paano magtatanim ako ng palay, I have 40 kilos of palay. So simple lang, if you have 40 kilos, you need 40 liters na tubig, then 80 ml na SL. Okay, ganun lang po yun. Ito po yung ratio niya. 1 liter is to 2 ml per 1 kilo of seeds po yan. Okay, madali lang pong sundan. And then ito po yung time-lapse video nung tawag natin. Ito po yung untreated, ito po yung treated. So panoorin ho natin and observe ano po ang difference nung nagamitan versus sa hindi nagamitan. So makita mo po, mas mabilis mag-germinate yung treated, ano? And then yung pong mga lumalabas na tubo ho niya, yung mga dahon, mas green ho siya, ano? Comparing dun sa untreated. And then, of course, mas mabilis lumaki compared dun sa untreated. Yan po yung nagagawa ng ating SL. Ayan. So makita nyo po yung difference. So ito po yung output, ano? Ito po yung treated, ito po yung untreated. Okay? Parang pinaka-top view mo niya. Okay. So I will show you a video again, ano? Ito po yung mga result nung paggamit o paggawa ho natin in terms of yung tinatawag ho nating mga urban gardening, ano, yung mga nagtatanim. So you need to i-utilize mo yung mga, di ba, may mga ripen usually vegetables tayo sa kitchen na hindi na ho natin magagamit pero matured ang seeds, pwede ho natin yung itanim, ano? Ito po yung isang example. Let's watch this video. Sabi nga nila yung product natin, from rural area to urban area, pwede ho yan. Ano? Anywhere, basta may lupa na pwede kang tamnan. Ito naman po is video, ano, ornamental plants naman po ito, using our SL. So yung po mga housewife na mahilig magpatubo, ornamental plants, our SL is pwede rin po siya.
in terms naman ho nung mga herbs or spices, pwede rin na yung product ko natin. So di ba nakaka-inspire, no? Hindi lang talaga farmers ang nagtatanim, ano? Kahit na nasa city ka, you can use those mga plastic containers and mga waste na yun, mga basura na yun but pwede pala nating i-recycle, you know? And using our SD and SL makakapagpatubo tayo ng sarili ko nating mga spices and herbs. Okay? Now, let's go to our foliar, ano? So meron na tayong 4 na foliar fertilizer. And one of those is Nutriplant AG. So what is AG? AG is a liquid concentrate developed using a unique and proprietary multi-stage process to improve nutrient uptake, translocation, and elicitor effects. Ito po yung nagagawa ng ating Nutriplant AG. Ayan. It has MAP technology, and then has essential nutrient, antioxidant activity, biostimulant properties, and full spectrum macro and micro analysis. Ang kagandahan nun nito, once na na-spray ho natin sa alaman, 100% yung absorption ho yan. And then within 4 hours, totally lahat na absorb na ho yan. Okay? And then, of course, 100% customer satisfaction. And then, ang AG ho natin has Ascophyllum nodosum, sewage from Antarctic, has plant extract and metabolites, has 11 essential micro and macronutrients. Yun po yung laman ng ating Nutriplant AG. Okay? So, ang Nutriplant AG ho natin, it can reduce negative effects of abiotic stress, such as heat. Yan. Pagka sobrang mainit ang panahon, okay? Freezing. Ito naman po yung sa mga higher ground ho natin. Especially ito, papasok ho tayo sa mga bare months, taglamig. So, yung pong mga halaman ho natin usually sa mga higher grounds, ito po yung nabubulok nga sa sobrang lamig, di ba? And then it reduces the effects of free radicals for better shelf life. Take note for that word, shelf life. It improves uptake of nutrient through the root system, and it improves crop yield and quality. Okay, how to use Nutriplant AG, 100 ml per 16 liters of water. So, ibig sabihin ho niyan, pag farmer ka, farmer planter, 1 liter per hectare. Pero kung nasa urban ka lang, ang timpla ho niyan, pag tumitimpla ka nung 1 litrong drip sprayer mo lang, so you only need 5 ml per liter of water. Okay? Now, I will show you a tawag nito, diagram or graphics showing yung effect ng abiotic and biotic stress, So sabi nga, according to Bray et al, yung crop ho natin pag tinamaan ng abiotic and biotic stress, it will only produce 24% dun sa kanyang yield potential. Ito po yung tinatawag nating express yield. Bakit? Kasi nga po, pag ang halaman mo ay tinamaan ng biotic stress, meron pong losses yan, contribution 11%. So what are those biotic stress? Ito po yun, insect, fungi, weeds, bacteria. How about abiotic stress? It contribute almost 65% ang pwedeng mawala sa total yield mo. So ano ba yung abiotic stress na yan? Ito po ay drought, heat, sunlight, and as well as yung fertility ng lupa mo.
Okay? So ganun po kalaki ang nawawala pagka abiotic stress ang tumatama sa iyo. Now, our AG we have previously conducted na trial This is from Cytosine Laboratories sa USA. We use tomato as a medium So yung isa hindi po namin trinit ng AG, yung isa trinit ho namin. Then we expose them to 23 degree Fahrenheit or equivalent to -5 degrees centigrade. Ganun ho siya kalamig, So after 2 hours, ito po ang nangyari. Yung pong controlled dalanta. Samantalang yung treated, kokonti lang yung dahon na damage. Okay? So meaning, Nutriplant AG increase resistance to cold. Yun po pala yung nagagawa ng ating AG. Pag ina-apply ho natin dun sa ating halaman. How about naman sa high temperature? Okay? So we conducted also a experiment. Ito po isa untreated, ito po treated. Then we expose also sa extreme heat, 116 degree Fahrenheit or equivalent to 47 degrees centigrade. Ganun ho siya kainit. Dito nga po sa Luzon, particularly sa North Luzon, nagpo-40 ho kami rito, ang init-init na nun. How much more itong 47 degree, So we expose them for 2 hours. Then ito po yung naging output. Yung pong untreated, yung pong mga dahon niya, meron pong mga spot-spot, of burn. Samantalang yung treated, makita mo, wala, mild lang. So meaning, Nutriplant AG increase plant resistance to high temperature. So yun po yung mga abiotic stress usually na tumatama sa mga halaman mo natin. Kaya nga minsan sinasabi ng mga farmers na nakakagamit, yung halaman ko kumpara dun sa isa, medyo mas malakas yung halaman ko. They don't know na ito pala yung nagagawa ng ating Nutriplant product, Kumbaga ito yung sinasabi ko na nga na nati-trigger niya yung defense mechanism ng halaman mo natin laban dyan sa lamig na yan o sa init na yan. Okay? Now, yung AGU natin, meron din ho siyang mataas na antioxidant activity. Sabi nga, Nutriplant AG has 6.5 times higher antioxidant versus dun po sa mga competitor natin. Ano ho ba ang advantage nung mataas ang antioxidant? Yan. Sabi nga dito, high antioxidant activity in Nutriplant AG protects plants from damage caused by free radicals. It improves shelf life. So in terms of pangmatagalan, kunyari, na-harvest mo na yung vegetables mo, mas matagal po siyang mabulok kumpara dun sa hindi nagamitan. And yan po, pinapractice na po yan sa Benguet. Ito po isang share nung ABO member ho natin na nakagamit na ho ng product natin. I'm talking of romaine. Sabi magpapakarga siya ng romaine. Ang tanong, nung magkakarga, nagamitan ba yan ng AG? Nung sinabing yes, okay, medyo muna, saka na natin ikarga yan. Unahin muna natin itong hindi nagamitan kasi mas mabilis itong nabubulok. Ibig sabihin, mas muna nilang i-dispose yung hindi nagamitan kasi mas mabilis mabulok comparing dun sa nagamitan. Okay? That is yung revelation nung isang natin, nakagamit na from Benguet province. Okay? That is in romaine. Ito yung lettuce. Okay, ito naman po yung mga results natin in citrus based on 8 years and 65 tests. So, increased resistance to stress, better quality, increased yield. Yan po yung yan sa citrus. Sa grapes, increase, resistance to stress, better quality, longer shelf life of fruits. Yan po yung advantage ng product po natin. Sa kamatis, increase resistance to stress, then increase solids content. So meaning, hindi siya basta-basta nabubulok kasi mas makapal. May mga kamatis kasi na masyadong manipis madaling mabulok.
And then sa melon, increased resistance to stress, better quality, and better shelf life of food. Yan po yung advantage ng ating Nutriplant. Okay. Now, in terms naman po sa Nutriplant zinc, so it is a liquid foliar fertilizer, developed using a unique and proprietary multi-stage process to supply plants with zinc for maintenance or to correct deficiency quickly. Okay? So meaning, meron po tayong mga areas na mga zinc deficient. So very applicable po itong ating Nutriplant zinc. Yung zinc natin, it is also a MAP technology, organically chelates and complexes, 100% available to plant, 100% water soluble, and 100% customer satisfaction guarantee. Okay, ganun din po siya. Meron din siyang sewage extract, and then plant extract and metabolites. And ang nagagawa ng zinc natin, promotes more uniform maturity of plants. And it improves uptake of nutrient through the roots. Okay. Yung zinc natin, so pag sinabi natin weight, so 8% zinc. So paano ba natin ma-determine na zinc deficient yung mga areas natin? Or yung mga halaman natin? Usually, stunted growth, small, malformed, yellowing, or mottled leaves, stripping and grasses, twig dieback, and reduced fruit set and size. Yan po yung mga zinc deficient na halaman natin. Now, ano naman po yung mga conditions, yung mga area na natin nangyayari yung zinc deficient? Yung pong mga lupa natin na sobrang mataas ang pH niya, over 7. Okay? And then yung mga area cold, wet soils, early in the season, yan, kakaroon din niya ng zinc deficient. Soils high in phosphorus. Pag ang area mo ay masyadong mataas ang phosphorus niya, ayan, natitrigger niya yung deficiency ng zinc natin. Sandy soils with less native zinc and organic matter. Peat and muck soils with high water table and high pH. Yan po yung mga kondisyon na usually nangyayari yung zinc deficient. Now, ano po ang composition ng ating zinc? Yung pong zinc natin, usually meron siyang natural ligands to facilitate absorption and translocation of zinc and plant. Meron din siyang antioxidant to help protect plant tissue from damage caused by free radicals. Biostimulants, yan. And then natural surfactant to facilitate penetration of nutrients into plant tissue. Yan po yung nagagawa ng ating zinc. Now, kung ma-observe mo yung zinc natin, i-observe nyo po ito sa bote ha. Hindi lang 8% zinc ang meron siya. Meron po siyang 4% na N. So ano po kaya ang nagagawa ng N? Bakit merong nitrogen yun? Kasi sabi niya dito, zinc to activate many crucial enzymes and optimize DNA and RNA metabolism and protein synthesis and to regulate production of plant hormones. Then sabi dito, yung N, that is nitrogen, to support production of amino acid which assimilate into structural proteins, enzymes, and other polypeptides. So meaning, ang N pala is tinutulungan niya yung zinc para nang sa ganon ay mas mabilis yung pag-produce ng proteins at saka enzyme. Yun pala yung ginagawa ng N na nakakabit doon sa zinc natin. Okay? Kaya kung may nagtanong po sa inyo, yan, alam nyo na po kung paano sagutin. Bakit merong 4% na N. And then how to use Nutriplant zinc. 100 ml per 16 liters of water or either 1 liter per 1 hectare. So mga farmers natin. Now,
yung third foliar ho natin is Nutriplant and PK. So Nutriplant and PK is a foliar nutritional supplement developed through unique and proprietary multi-stage process to supply plants with nitrogen, phosphorus, and potassium for maintenance or either to correct deficiency quickly. Okay? So ito pala, pwede pala itong abrupt na ma-check ho natin o makorek yung NPK deficiency by using our Nutriplant NPK. So yung NPK ho natin, same with AGNC, MAP technology din ho siya, 100% water soluble, 100% readily available sa halaman ho natin. Okay? Yan po yung kagandahan. And then, meron din ho siyang seaweed extract, no? Scopophilum nodosum, plant extract, and then meron ho siyang nitrogen, phosphorus, and potassium. Excuse me. Yun po yung laman ng ating NPK. Now, how to use Nutriplant and PK? Ganun din ho, 100 ml per 60 liters of water and 1 liter per 1 hectare. Okay. So ito po yung mga effect ng Nutriplant and PK ho natin ginamit sa kape. So nag-increase ho ng 8% yung yield ho nila. Sa peach, okay? Sa mga apple, ano? So increase by 6.3% after using nung NPK ho natin. Ito naman sa palay, sa rice, ano? So it increased 27.3%, no? After using ng ating NPK. Sa soybeans naman, it increased 40%. Wow, laki, di ba? So ganyan ho ang nagagawa ng ating NPK sa soybeans. For onions, no? So it increased 29% after using ng ating NPK. And then sugarcane, ano? It helped to increase 20% ng total yield, ano? Ito nga, an average of 27 ton per hectare or 2.3%. So yung last one natin is Nutriplant NPK. So our NPK is a single element, ano, supplemental foliar fertilizer which developed through unique and proprietary multi-stage process to supply plants readily available potassium. Okay? So ganun din ho siya, MAP technology mo siya. Okay? With seaweed extract and then has potassium, ano? To enhance fruit quality of crop for a bountiful and quality produce. Okay. Sabi nga dito, pag gumamit ka ng K, yung Nutriplant K, less susceptible to disease and insect resistance, promotes firm stem and stalks, increase plumpness of grains and seeds. So meaning, mas bumibigat pala, ano? O mas mapipintog yung mga bunga ng palay, mais, and other grains, no? Improve uptake of nutrients to the root. It improves crop yield and quality. So yun po yung nagagawa ng ating Nutriplant potassium. So ang paggamit mo niyan, 100 ml per 60 liters of water. Or equivalent po niyan 1 liter per 1 hectare. So ito po yung mga effect ng Nutriplant mo natin. Result, ano, by using K sa rice. So it increased by 25%. Sa sugarcane, it increased up to 21.6% by using Nutriplant potassium. Okay? So ito po, kanina may nakita ako, nag-greet from Iloilo, ano? From Negros province, ano? So yan, ano po yan, mga sugar country ho yan. So you can use our Nutriplant K for sugarcane as well as yung NPK ho. It really helped po sa pagtaas ng PSTC po. Okay, our Nutriplant is guaranteed high quality product, biodegradable and organic base, so meaning environment friendly, highly concentrated, kaya konti-konti lang ho ang gamit natin. Fast action, very minimal losses, low cost per use, easy to apply. Ito yung kagandahan. High income potential and highly consumable. So kailangan ito ng mga farmers natin as well as yung mga
mga urban gardeners ho natin. Attractive product door opener to the business, and ang kagandahan ho nito, distributed by Amway, the #1 direct selling company globally. Okay? And we are proud of that. Okay? Kasi nga, nakikita naman ho natin. And then, ito po, result ng Nutriplant products ho natin sa crops. Ito po, latest lang ho na demonstration ho namin, dito po sa Ramon Isabela. Ito po, during pandemic pa nga ho ito, makasagsagan ho ito eh. If not mistaken, ito June 19 ito nung nagpunta po ako rito. So I got take picture. So ang ginawa ko rito nung papalabas na ho yung bulaklak niya, ginamitan ho natin ng AG at saka zinc. So yan po yung nangyari, nag full blown po siya. Okay? Dahil nga po sa during pandemic, medyo limited ang transportation, may lockdown na nangyayari, so hindi ho natin masyadong na-monitor. But still, nung medyo lumawag-luwag, ito po, harvesting time na siya. That was July 19. Ito po yung harvesting. So nakasingit ho tayo, nakapunta ho tayo. Ito po yung naging output ng mangga na yan. Okay? Although hindi ho nila nasunod yung sunod-sunod na protocol, but still, meron pa ring harvested na mangga. So ito po yung output po niyan. This is 21 puno, 21 trees na ang edad ho ng mga puno na to is almost 25. Yung iba nga more than 25 years na siya. So ibig sabihin matandang-matanda na mga puno na to. So ang ginawa lang ho kasi nito, before natin pinabulaklak, nagkaroon tayo ng parang rejuvenation. Pagka nagkaroon tayo ng trimming, mga to para lumabas yung mga bagong sanga. Then ang naging output po niyan, so total harvest po niyan is nakakuha kami ng 4,102 kilograms out of the 21 puno. So ang good size po niyan, tumimbang ho siya ng 1,519 kilos. Pero ang presyo po niyan, medyo mababa pa yan, 33 pesos lang. Then yung small size naman, we have 2,500. Yung good size, ito yung nag-average ng, yung 2, rare lang yan eh. 2 pieces per kilo, 3, 4, yan po yung nangyayari dyan. Okay? Ito naman yung mga small size, ito na po yung mga 5 to 6 pieces per kilo. So at 20 pesos po yan. So ang gross sales niyan is 101,787. So ang total Nutriplant use is 8,680. Yeah. Aside pa dun sa mga ibang activity na ginawa yung mga yung bayad ng pag-spray, yung mga po yan. Okay? So ang pinicture lang natin dito yung cost of Nutriplant product. Okay? And then ito naman po, planted May 22, 2020. Tignan mo po yung treated ng product ko natin versus dun sa untreated. Ang pagitan lang ho nila, ito po yung daan eh. Daanan po ito ng kariton. So makita mo yung difference, di ba? Ito na po yung isang tinatawag ho nating epekto ng tinatawag nating heat. During nung May, June, July, dito po sa Ilagan, sobrang init. Okay? Pero makita nyo po ha, ito po kasing mais na to, ito po yung tanim ko eh. So ginamitan ko po ito ng product natin. Pero tignan po yung katabi kong farm. Makita mo yung nasa ilalim niya. So naano siya eh. Kumbaga na-stress siya. But dito sa may isang po na ginamitan natin ng product, makita mo wala talaga sign of stress. Di ba? So ika nga natin yung Nutriplant natin can boost. Tumutulong siya para ika nga malabanan yung heat stress na yan. Okay? Ito naman po sa Benguet province, treated with Nutriplant. Ito po Anthurium, yung white. Previously, nung hindi po nagagamitan, ang daing o hinaing ng may-ari is maliliit yung bulaklak. Usually kasi pag maliliit, medyo mababa ang presyo.
But when we use our Nutriplant AG, so ang naging output po niyan, mas dumami yung malalaki ang size nung bulaklak niya. Kasi tatlo pa lang ang size niyan, small, medium, saka large. So pagka large, mas mahal ang presyo niya. And thankful naman po yung may-ari kasi mas dumami po yung mga large size comparing sa small ones. Okay? And then ito naman po, it's planted July 2, 2020. Previously kasi, itong farm na to, umani na siya ng 180. But hindi siya gumamit ng zinc. So ang target niya ngayon, ang aim niya is to get 200 kabans dun sa area na to. So ang sabi niya, baka yung zinc ang kulang. Kaya hindi na-hit yung 200. And once na pag na-harvest na po ito, I will share to you the output, kasi isa rin po ito sa mga binabantayan ho nating gumagamit ng product ho natin. Ang aim ho niya is to make it 200 kabans dito sa area. Okay? This is in Muñoz, Nueva Ecija. Okay? So yan po yung mga result. Now, ang tanong, bakit ba ang mga farmers, okay? Bakit ba ang mga urban gardeners ho natin ay bumibili ng fertilizer? Okay? Kasi kailangan nila dun sa kanilang taniman. Or either, maybe, kung ikaw ay ABO, maybe you trust the seller. Sino ba nagbebenta ng agri-products ho natin? It is the Amway. Okay? So bakit they trust the seller? Kasi alam naman natin Amway is the number one direct selling company, globally yun globally pinag-uusapan natin. And then maybe ang ABO nakita niya yung value dun sa product na binibili niya. So yan po yun bakit bumibili ang ABO. Now, bakit bumibili ang customer? Sino ba ang customer ho natin? If you are an ABO at meron kang prospect, pwedeng yun po yung customer natin. So, ang nakita, yung customer ho natin, malamang, easy to use benefit. Kasi nga, napakadali namang gamitin. Diba? And then, pwedeng yung mga hinahanap nila sa isang produkto ay nasa produkto ho natin. Okay? Feature matches needs. So, yun po yung sa customer. Bakit ba bumibili ang ABO? Bakit ba bumibili ang customer? Now, paano ba magbenta? How to sell agri-products? So, number one, we need to identify the need. Ano ba ang kailangan ng mga farmers natin? Well, of course, sa mga nagtatanim, kailangan talaga nila pera. Diba, Sir Jonnel? Yan yung number one need ng mga farmers, pera. Okay. But talking of farming, so ano ba ang kailangan? Okay? Maybe they need a safe na produkto, mabisa na produkto. So, hindi ho tayo mahiya na pwede ho nating i-endorse yung ating product sa kanila. Okay? So, kailangan lang dyan, i-identify ho natin lahat ng kailangan nila. Sa mga nagtatanim, number one, fertilizer. Kailangan ho nila. So, soil conditioner, kasi sumihina rin yung mga lupa nila. So, we have also that. Okay? So, pag once na na-identify mo na yung kailangan ng mga farmers or ng customer mo, simple lang naman ho share personal connection. Okay? Ano ba yun? Di ba ikaw na ABO, ito ang key rito, napakainam din kung na-try mo na yung product natin. Or napakainam din kung na-observe, kung wala kang pagtatamnan, wala kang farm, mainam din kung na-observe mo na yung effect ng product natin dun sa mga previous client mo. Kasi by doing so, yung mga ganyang i-share mo lang yan kung ikaw nakagamit na ng product natin. Kwento lang naman Ako, ginamit ko yung product na yan nung una. Yung unang mga harvest ko hindi maganda pero nung nagamit ko na yan gumanda yung ani ko. So yung magandang simpleng testimony lang, share mo lang, maganon, okay? Ito ginamit ng kumpare ko before, ang nakukuha niya ganito lang nung nagamit niya lumaki na. Okay? So those are simpleng
mga tinatawag nating personal connection. And then after that, ang mga tao kasi pagka nagkaka-interest yan, usually magtatanong. Okay? Without explain the benefits. Ano? Ayun na po kasi yung yung startup yun po yung trigger nun eh. Pag once na nagka-interest na siya dun sa produktong sinasabi mo, ayan, that will be the startup. Okay? Explain the benefits. Ano ba ang benepisyo ng product natin? So number 1, nakakatulong para tumaas ang ani, no? Hindi siya nakakasira sa kalikasan ho natin, environment friendly, yung mga product ho natin. Organic base siya. Okay? So aside from that, meron pang tinatawag nating the other side, yung business, di ba? So yun po yung mga benepisyo na pwede nilang makuha sa product ko natin. Now, create product experience. Paano ba to? Okay, improve to. Sabihin natin face to face. Paano ba to? Paano ba niya ma-experience ba yung ganda ng product ko natin? Yung bang simpleng pag-demonstrate mo lang doon sa dahon ng gabi, di ba? So, try him or her to do yung ganong sitwasyon. So, parang makakita niya na, oo nga, no? So, kumakapit na gagawa niya. Then, just to follow up, ano ba yung advantage nun? Yun yung mga ganong impronto na product experience. Or either, create kayo nung tinatawag nating mga demo farms, yung mga ganon, para ma-experience niya gaano pa kaganda o kagaling yung ating product. And then, ito, address objection. Sometimes there are questions na nag-a-arise, ang unang-unang pinag-uusapan minsan dyan is yung presyo. Okay? So sometimes, hindi ho nila maiwasan yung comparison, yung nagko-compare sila nung other products, di ba? Now, kung dito nagtatanong sila ng presyo, try to explain kasi sometimes yung product natin, kung i-compare yan sa locally manufactured, aaminin ko naman, medyo malayo ang presyo natin. Kasi nga, yung product naman ho natin, pag i-compare mo sa locally manufactured, malayo talaga ang presyo. But try to compare our product, doon din po mismo galing sa ibang bansa, sa US din po. Sometimes, mas mahal pa nga yung ibang product eh. Kasi yung iba, pagka sabihin na natin, hindi naman niya na-observe yung ganitong sitwasyon. Ito, gawa sa US, kinompare niya yung gawa doon sa palipaligid lang, nagkaroon din sila ng babad-babad, extract, yung boteng nilagyan nila hindi pa safe, di ba? So meaning ang production cost noon mura. Compare mo dun sa production cost natin. And then in terms of effectivity, makita mo naman na halos lahat from Luzon, Visayas, Mindanao, marami na hong nagre-reveal na talagang yung product natin is effective. Okay? So, wala ko tayong komento doon kasi nga po talagang proven. Ako mismo, na-try ko na rin. Ito nga po, itong last na harvest ko lang. Yung mga katabi ko na usually they got, yung pinakita kong picture kanina sa inyo. Ang dati nakukuha niya doon sa kanyang half hectare na yun. Nakakuha siya ng almost 90 to 100. Ngayon, nakuha niya lang 34 kabans na. Okay? Grabe nga yung tama na yun eh. Ako naman, yung area ko na yun, yung 1.5 ko na yun, ang nakuha ko last time, 223 to be exact. Pero ngayon, ang nakuha ko 210. 10 lang nakabans yung binaba ko, comparing dun sa kanya. No? Kasi kung titingnan mo naman ang sitwasyon before, talagang napakagrabe. Di ba? So yun po yung nag-aano sa akin na talagang really effective yung product ko natin. Now going back dun sa address objection, sometimes kasi comparing of price, meron pa tayong ibang ginagawa sometimes, na para ma-appreciate. For example, mag-compute tayo yung 250 ml na up sa 80. Gaano ba kadami ang nilalagay ho natin sa isang knapsack sprayer? Di ba 5 ml lang?
So pag sinabi ho natin 250 ml, ano? So magkano po ang presyo nun? Divided by 215. Sorry. 215 divided by 250 ml. So meaning yung isang ml is 86 centavos lang ang presyo nun. Now, ilang ml bang nilalagay natin sa isang knapsack? So 5 ml. So 86 centavos times 5. So meaning sa isang timplahan, yung 5 ml na yan, it costs you 4 pesos and 3 centavos. Ganun lang ha. Isang timplahan yon. Now, kung isang hektarya, ang assumption ho natin kasi nakagagamit tayo 10 to 12 loads. No? Let's say 10 loads. So times 10. So gumamit ka lang 43 pesos na sprayan mo na with sticker yung farm mo. Di ba? Isang hektarya na yun. We're talking of ano. So sometimes kailangan din ho nating computing dun sa pinaka-startup para maano nila. Makita ho nila kung gaano ba katipid yung ating product. Di ba sinasabi natin, yung ating product is highly concentrated. Konti-konti lang ang ginagamit. Okay? And kahit na konti-konti ang ginagamit natin, still effective ang mga product ko natin. So after address ko objection, yan, summarize. No? From the start, ano ba ang kailangan niya? Okay, na na-share experience. And then dito pumapasok na yung call to action. Okay? So, ano ba ang main purpose ko dito? So, number 1, share. Di ba? After sharing, katapusan nun? Sale. Di ba? So, kailan mo magbenta? So, you need to ask, kung tawag nito, interesado siya sa product. Sometimes, meron kasing mga farmers, mga client na they are very interested in the product, but unluckily na wala siyang budget for now. Okay? So, try also to ask kung kailan ka pwedeng bumalik. Okay? O kung kailan mo siya pwedeng bentahan. Para nang sa ganun, hindi naman po nasayang yung effort mo on that. Kasi naandun na yung momentum He or she is very interested sa product. But yun nga lang, wala siyang, kumbaga, biglang wala siyang budget doon. Okay? But he is interested to that product. So, kailangan talaga ng follow-up doon. Okay? So, after summarizing. So, yun po yung natin. Okay? And then after that, pagka nabentahan mo na siya, then yung product niya, i-monitor mo lang siya. Pag na-convince mo siya doon, kasi siya mismo ang kukumbinsi sa sarili niya. Pag once na nasundan yung protocol ho natin, and then maganda yung output ho nun, siya na mismo ang kukumbinsi sa sarili niya. Okay? Then ikaw naman, tulungan mo na lang siya to the next ladder. Okay? Next step. Ano ba yung next step na yan? Okay? Try him to sign up. Okay? Then pag na-sign up na yan, explain mo na ano ba yung benepisyo ni negosyo na yan. And then hanggang i-duplicate niya yung ginagawa mo. Okay? So maghanap ka ng napakaraming tao na yun. Okay? And then, sabi nga nila, see you on top. Diba? Okay. So yung mga product ho natin, itong sitwasyon na to ngayon, usually medyo limited yung mga face-to-face na yung nagpupunta sa mga tawag nito sa shop or because meron nga tayong iniiwasang virus ngayon, yung COVID na yan. So yung product ko natin, we can purchase it online. Previously, ginagawa naman na ho natin ito, pero dahil nga sa usually ang mga tao medyo tamad sometimes, dati na magpindot-pindot, usually nagpupunta lang directly sa shop. Pero ngayon, yung iba persado talaga. No? Pero ang ginawa ng Amway, mas mabilis, mas easy na ho ngayon. Mag-shop online. Okay, so paano ho yun? How to shop online? So number 1, log in sa bagong website ho natin. Then choose a product, add to cart, then pay, confirm. Ayan, ayos na. Diba? Antayin mo na lang yung delivery niya.
Pag nasa ano ka within the Zoom areas, ayan, I think there are certain amount na free delivery yan. Pero pagka outside, parang may ano yan, certain fee. Okay? And ang kagandahan ho nito, we have free online courses. We have 90 online courses. Then we have also downloadable resources. Kagaya ho nung latest na in-upload lang ho namin, ito pong mga Nutriplant protocol ho natin. And then you can log in from anywhere. Yan, ito po yung sinasabi ko sa inyong protocol. So agriculture protocols are support tools that are designed to provide with valuable information on how and when to use apps, 80 and Nutriplant product on certain crops. Okay? So paano po i-access? So simple lang ho. There is 4 easy steps. So number 1, log on www.amway.com.ph. Then click nyo po yung education. Then punta po kayo doon sa online training. So doon po sa online training, i-click nyo lang po yung sa agriculture, sa product. Then sa product, then punta ka sa agriculture. Then sa agriculture na yan, makikita mo po yung 7 produkto na yan. Tapos meron pong isang doon box nakalagay doon, agriculture resources. I-click nyo lang po yon, yung agriculture resources na yon. And then pag once na lumabas na po yung nun, i-click mo lang po yung activity. And then lalabas na po yung 1 page at saka yung 25 na bagong protocol ho natin. Okay? So ganun lang ho siya kasimple. So with that, maraming salamat po. Hope na meron ho kayong natutunan sa lecture ho natin today. Okay? So Sir Jonnel? Thank you very much, Sir Bong. Definitely maraming natutunan kami. And very interesting. Actually, to everyone, marami silang questions, Sir Bong, actually. And I've compiled some of the questions para hindi ka na mahirapan i-search through dun sa chat box dahil marami tayong comments. I-start ko na sanang mag-search eh. Yeah. Ako na mag-help to coordinate the questions para we go through it well. So first of all, before we go through the questions, thank you very much again, Sir Bong, for your time with us. And we really appreciate your time here with our CCG community, especially from our co-founder, Ryan Fernandez and Olivia Fernandez Bernabe. And we really love this training and this presentation. And I'm really glad to be hosting this kasi Agri is very close to my heart. Also, I'm a fan of Agri. One of the thank you. histories that I have really studied well. And to start off with some of the few questions, we have the first question kanina from Ms. Sol Veloso from Cebu. Actually, meron siyang question na soil in Mactan is bad. What soil are you using? Well, it's different actually, sir, di ba? In different provinces. So maybe what type of soil are you using in your demo farm, sir? Yan ba yung tanong, sir? What soil? Yeah. Okay. Ayan. So, if you're pertaining doon sa sa mga container gardening, yung sa mga pot. Sometimes meron ho tayong mga nabibili diyan na na mga garden soil, But sa akin, usually ang ginagamit kasi nandito naman ako sa probinsya. Ito yung galing sa mga backyard ho namin na usually kung saan ho namin tinatapon yung mga nabubulok na mga bagay, yung mga pinagbalatan nung tawag nito. So compost. Gulay, mga tuyong dahon. Usually, nadidecompose siya na naturally. So, doon po kami kumukuha. And, ang isa pang source namin, meron po kasi akong ninong dito, na he has a vermicomposting. So, sometimes bumibili din ho kami sa kanya. I think it's 250 per sack yata yan. 50 yan.
So yun po yung ginagamit ho namin dun sa pagtatanim. We're talking of container gardening or pot gardening. Thank you very much, Sir Bong. And we also had some comments na they love, gusto nila yung idea of reusing yung pots from the old cans and from the old We appreciate yung pag-share nyo doon. And another follow-up question kanina from Ms. Sol is, can you post the timing of application of the products? I think the answer to this is yung protocol na, Sir Bong. Yes, yung protocol. That's downloadable downloadable. Protocol natin. Yeah. Okay. So that answers the question we solved for the protocol. And yeah. Her other question is, there's such a thing as too much fertilizers? May side effects ba? Yes, we have. Pag sinabi ho nating fertilizer, especially I'm talking of synthetic fertilizer ha. Ito yung purely chemical. Pag once na nasobrahan mo ng application ho nito, sometimes nagiging toxic ho din ho ito sa halaman. Okay? For example, one example ho dyan is yung excessive use or application of N, yung nitrogen. Ano? Pagka kasi excessive ka nung application nung N, sabihin mong maberde yung palay mo. Okay? Specific muna tayo ha. Maberde yung palay mo. Okay? Magagandang dahon. But sometimes, natitrigger lang yung pagdadahon eh. No? Parang nakakalimutang mamunga. Ito yung tinatawag nilang nagtatabal. Yan. That's an example. So, kailangan talaga yung balance fertilization. That's why dito sa atin, ang approach ho natin, aside as, kaya nga ina-educate natin yung mga farmers na, di ba, they are mostly relying sa mga synthetic fertilizer ho natin. I'm talking of 3-4-14, urea, 16-20. They're most commonly sa tatlong nutrient lang yun, yung macronutrient. And minsan, ang belief ng farmers, pag mas madaming ina-apply, mas madami ang bunga. They don't know, sometimes nagkakaroon na ito ng toxicity. Yung over-application. Yun po yung nangyayari. Yes, maraming maraming mga tawag nito, nagiging cause ho niyan. Pag excessive use ka ng synthetic fertilizer, it also contribute dun sa pag-asim ng lupa mo. Yan po yung isa. Doon naman po sa sobrang application, usually nagtatabal yung halaman mo. So yun po yung nun. So kaya po nga nandito kami to teach you how to balance the fertilization. Ang ginagawa ho namin, little by little, minimize ho natin yung excessive use ng macronutrient ho natin, and we introduce the complete micronutrient to balance the fertilization. Okay? Yun po yung nun. Although medyo malayo na sa sagot nito dun sa pinag-usapan natin, pero nakarelate pa rin dun sa natin. So specifically, ang sagot dun sa sobrang gamit, especially pagka synthetic yan, minsan nakakasunog pa nga yan. Okay? So try to balance yung fertilization. Thank you very much. Parang diet lang, sir. Parang diet lang din. Di ba pagka paray kanin ang kinakain mo, siyempre medyo malakas nga ang katawan mo, pero later on, pag na-convert into sugar yung kanin na yan, diabetic ang labas mo. Okay, thank you very much for that answer. Another question po is from Jovi De Loreto. No? So nakalagay dito, hi Sir Bong, how many hectare is the rice farm of Tessie Mendoza? Yung kanina, yung from Muñoz, I think, no? The 180 to 200 target. That is 1 hectare, ma'am. Wow, 180? 1 hectare? Yeah. Yeah.
Ang target niya ngayon is to make it 200. That's very ano to. High. You try also to, si Ma'am Joby ba 'yon? Subukan mong mag-ano ma'am, tawag nito, mag-join doon sa page group, yung SWOA, SWOA page group. Ano po yun? Page group ko po yun. Yung SWOA, ibig sabihin nyo, 7 Wonders of Agriculture in Farm. Try nyo pong mag-ano doon, mag-join. Ano. Meron po kaming mga ano doon, mga pinopost na mga result ng mga iba't ibang farmers so doon. Okay? And yung pong ano, yung pong mga tawag nito, stages ng halaman ni Ma'am ano, ni Madam Pramuños na andun po yun. Tessie. Yeah, Ma'am Tessie. Yeah. Okay, thank you very much again. We have a question from Jeng Juan. Can an ABO sell agri-products now even without FA license? Ayan, okay. So, usually naman ma'am, ang mga ABO naman ho natin, once na you are registered sa Amway, you are entitled to sell yung mga product ng Amway. And agriculture is isa po sa product ng Amway. Tama, di ba? Now, in terms naman kasi, bakit natin pinapakuha ng license yung certain ABO, ang Amway kasi is nagbibigay din sila ng safeguard doon sa mga ABO. Kasi sometimes meron pong mga, let's say, example LGU. If you nakapag-transact ka sa LGU, and sometimes medyo meron kang na-encounter on the field na mga other technician, na sabihin natin mga competitor, sometimes nagtatanong kasi sila are you a tawag nito licensed dispenser of agriculture. Yes. So yun lang po yung iniiwasan ho namin na kung bakit namin pinapakuha nung lisensya yung mga ABO for their own security. Para naman baka mamaya nagtotok ka doon sa group of farmers, biglang may magtanong sa'yo na from other company, baka sabihin nilang bogus ka. Sometimes hindi naman ho ng ibang company, hindi naman po ino-honor yung Amway ID natin kasi sa Amway ID lang at sa Amway lang po yun. Pero yung pong kasing FPA license, that is government issue, within the Philippines. Yan, yung pinapakita ni Sir Jonnel. Within the Philippines, kahit saan ka magpunta, ipakita mo lang yan, ino-honor po yan. So pag once na meron ka ng ganyan at may nagtanong sa inyo from other company, pagka accredited or licensed dispenser ka ba, just say yes, then ipakita mo lang yung FPA ID mo, wala nang comment yun. Yun lang po yung sa amin. Hindi naman po bawal na magbenta ka ng agriculture product. Pag pa isa-isa, usually ang starter kasi ng mga ABO, di ba Amway Amway business owner. So ano ba ang ibinebenta mo, mga produkto ng Amway? Tama po ba? Okay? So you are entitled to sell yung mga product natin. But in case kasi na makikipag-transact ka na sa malalaking transaction or either nasa field ka, yun po yung iniiwasan ko natin. Okay? Kasi mahal naman po namin mga ABO. Hindi po namin yan pinababayaan. Kaya lahat ng way to give them safeguard, ginagawa ko namin. Okay? Thank you very much, Sir Bong. The next one is from Catalina to Bia. In our province, there are areas identified as zinc deficient. When do we apply Nutriplant zinc, or at what stage of the rice plant do we treat, and how many times do we apply Nutriplant zinc? Okay. Ang sagot diyan nasa naman natin, nasa protocol. Pero ang application ho natin, pagka zinc deficient ho yan, ang pinaka-ideal ho niyan during 10 to 15 days after transplanting. Basta nasa vegetative stage yung palay ho natin, yan po yung pinaka-mainam ni apply yung zinc ho natin. Okay? Okay. Thank you very much. May
question from Paul Lazo. He likes the cost breakdown. Do we have a table that shows that? Yung table of the cost? I can share to you, sir, na year? meron akong mga ano ba tawag nito? Yung ROI, yung sa mga sapalay, sa mais. Hanapin ko po yung ano nun. Then, i-share ko sa iyo, Sir Jonnel, then i-share mo na lang kay ano, kung ano, Kahit para sir, magkaroon siya na ano, yung sa costing, ano, yes, thank you. yung ano nun. Or Ayun, share it with Ryan for I will ano. for May ano naman ako eh. Email ko na lang kay disseminating. Sir Ryan. Yes, yes. Doon na Hanapin ko po. lang yan. Yes. Rice and corn po yun eh. Sir Yes. Ryan, pag nakalimutan ko, pa-remind mo ako ha. Ayun yung utang ko. Okay. Si John Ray is actually raising his hand. No, may question din siya regarding potential in Eastern Samar problem sa zinc deficiency sa rice field. I'd like to unmute you kung if you wanna speak, you can unmute yourself, John Ray. Go ahead. Hello. Yes. Yes, oo. I asking a question kung yung Amway product is nandito na yan sa Region 8 o particular in Eastern Samar. Kasi parang wala pa ako nakita dito na product from Amway. Okay. Especially yung APSA 80 and Zinc, Nutriplant Zinc. Yeah. So kasi yan ang problema dito kaya ang average dito na yield in rice, I think 50 sacks to 60 sacks per hectare, equivalent to 3,000 kilos. I think I can answer that. John Ray, meron bang LBC na malapit sa'yo? Dito from I think mga 40 kilometers away. Then makakarating. Tama ba, Sir Mo? Sir Jonnel, pwede ko magdagdag para Yes. magkaroon lang ng konting idea si John Ray. John Ray, ang ano kasi, ang marketing ng Amway is direct selling ang tawag diyan. So usually may ito yung mga concern na yan, usually na-encounter ko na yan sa mga iba't ibang training na ang tinatanong nila, available na ba yan sa mga agri-supply? Saan ba kami makabibili? Yan, usually may mga tanong. So yung sistema kasi nung natin is direct selling. And you are lucky today, kasi yan na yung maging start para makonect ka dun sa chain na yan. Para nang sa ganun, magkaroon ka ng connection para you can easily makabili ng mga produkto. And ang isang bakit tinanong ni Sir Jonnel kanina kung may LBC yan, so pwede kasi nating ipadala yung mga product mo right now kung wala pang mga distributor sa mga diyan sa area nyo. And ang magandang balita niyan, isa ka na sa magiging distributor in the future. Diba? Tama ba, Sir Jonnel? Correct, Sir Bong. Yeah. All right. Sige, thank you Thank you. Thank you for that question, John Ray. And we still have some more questions. We will just may kaunti lang actually, so we can finish this Q&A, Sir Bong. May question ulit si Ms. Sol Veloso. Do you still do farm visits now? Yes. Pero sa ngayon, ma'am, limited ang transportation ngayon. May rapid pass for... how I wish to go back sa Cebu. Then, saan ba kami nakarating? Before kasi, we conduct training and farm visit with Ma'am Sol at saka si Sir ano pangalan ni Mr. ni Ma'am Sol?
Nakasama ko siya sa ano eh. Sa basta sir sa Cebu. Hindi not part sa Cebu, sa Sibayas, sa Visayas. Sir Joe, ayan, Sir Joe. Nakasama ko na yan sa ano. Na nagte-train kami nung ano, face to face. Okay. Thank you very much again. We have a few more. From Elvira Du, my husband finally willing to try our agri products on our banana farm. Can we have an expert from Nutrilight, or you mean Nutriplant, to show how to use these agri products? Our farm is in Panabo, Davao. This goes back again to protocol, Sir Bong, right? Protocol? I can show the protocol right now para makita niya lang. Please share it with... Share ko sa ipakita ko lang para ito downloadable kasi ito eh. Ito for banana. Accessible from our new website. Ayan. Yeah. Kita mo, Sir Jonnel? Yes, it's clear po. Ayan. Ayan. Ayan po, ito po yung ano. So this is our guide in ano. So pag sinabi nating agri protocol for banana. So ito po 'yon. So sino po yung nag-question, sir? Jonnel? Ma'am Elvira Du. Elvira. Si Ma'am Elvira So ito, this is downloadable or either it can share to you kay ni Sir Jonnel or ni Sir Ryan So for banana, so yan po, we have APSA 80 for land preparation, po yan. Then Nutriplant SL for the pang-drench naman po yan, dun sa pagkatas matanim. Then yung sa Nutriplant AG ho natin sa paggamit, ayan po yung ano niyan, dilute 100 ml, yan, then Nutriplant AG, yan. Paano ho yan? Continuous flow ho siya dun sa hanggang NPK hanggang K. Ayan. So nandyan po yung yung tamang paggamit ho ng product ho natin. And not only banana, we have 25 protocols right now na readily for downloadable, for download ng mga Okay? Thank you very much, Sir Bong. Another follow-up question from, kanina, from John Reno. How our product help to control stem borer infestation in rice? Yan, okay. Yan, napakagandang question. Yung pong product natin, hindi po siya mga pang-control ng mga insekto or whatsoever. Our product, po kasi yun tatlong yun. So yung APSA 80, ang gamit ho niyan is sticker, emulsifier, spreader, saka soil conditioner. Then yung SDN-SL, it is a seed treatment. And then yung apat na foliar ho natin, AG, NPK, potassium, and zinc, ito po yung mga in-spray ho natin para po gumanda o yumabong maging balance yung fertility ng halaman ho natin. But talking of stem borer, kailangan pa rin ho talaga natin gumamit ng insecticide. Pero ano po yung makaka-enhance doon sa insecticide para mas gumanda, mas may kapit yung pong lasod na nilalagay ho natin doon sa halaman to eliminate yung stem borer na yan is the APSA 80. Okay? Ito na po yung sticker effect niyan. Now, in controlling of stem borer, meron po kasing life cycle dyan Apat ang life cycle niyan. Okay? From the stage na adult ho siya, ito na po yung lumilipad. Ang itsura ho ng stem borer ho natin is something merong puti, sometimes merong dirty white. Pag yan nakita ka na lumilipad-lipad na ho doon sa palayan mo, maging tawag nito, maging mapagmatsyag ka na. Okay? Kasi that time, naghahanap siya ng iitlugan. Okay? So from adult, mag-iitlog yan. Okay? It will lay eggs. So yung ma-lay na eggs na yon, so hindi pa destructive yon. Yung egg na yan, magpipisa, magiging larva. Okay? So from larva, magiging pupa. Ito na yung tawag namin sa Ilocano, yung buyon-buyon. Yung pag hinahawakan mo yung ulo niya, gumaganon-ganon yung puwit niya, di ba? Pupa. From pupa, babalik ulit sa adult. Okay? So, yun po yung cycle nun
take note from adult, ito yung paru-paro, sa itlog, sa uod, ito yung larva, then sa pupa, ito yung buhin-buhin tawag ng balik ulit sa paru-paro. So saan po yung pinaka-destructive na part o stage or cycle ng stem borer? Sa larva. Okay? Yun po yung uod na yun. So yung larva na yun, ang gagawin kasi noon, pag once napisa na yan, kaya nga tinawag na stem borer meron pong may sapot po yan, may web ho yan. So magpapatihulog ho yan pababa, and then ang gagawin ho yan, tutusukin yung puno nung rice. So ano po ang gagawin mo? The best control, matyagan mo o bantayan mo, ano lang naman yun parang that stage is medyo pasyal-pasyalan ng konti sa farm. Para pag nakita mo, yung uod na yan, bago pa pumasok sa loob, you need to eliminate those uod. Okay? Yan po yung tinatawag nating economic threshold level. Hindi po yung spray ka ng spray. Baka mamaya nakita ka ng paru-paro, sprayan mo. Useless po yun. Nakita ka ng itlog, sprayan mo, useless po yun. Dapat dun po sa uod. Ang uod na yan, pag napisa na yan, it take 3 days. Take note, 3 days bago siya pumabay, bago siya pumasok, bumarena sa puno. So you have 3 days to eliminate para pag in-sprayan mo yan ng insecticide together with Apsa 80, sigurado eliminated. Ano ba kasi ang damage pag napabayaan mo ang stem borer? Number 1, yun po yung whiteheads. Ito yung mga walang laman, patay na bunga. Kasi kinapon na niya sa ilalim. Okay? Yan po yun. Kailangan na ho nating maging mapagmatsyag, mabantayan lang ho natin. Yun po yung pinaka-timing of application ng insecticide. Hindi ho yung bara-bara nag-spray ka ng insecticide. Meron ho yung mga timing na dapat pag-spray para po ma-minimize natin yung exposure sa lason. Exposure sa ating mga tao, exposure doon sa halaman. Kasi sometimes we cannot avoid mag-spray kasi ng insecticide din. Yan. Pero but if you have yung natural control, yung mga tinatawag ho nating mga kasamang kulisap, usually kumakain ng mga itlog, mga ladybug, ganyan, trichogramma, okay. Eto, sino po yung nagtanong, sir? Si John Ray. Sir John Ray, if you have time, please watch out to attend our training on September 19. Ang topic ho namin ni Apple Joe doon is pests and diseases. And then we have also plant nutrition and then yung product ho. Para ma-discuss natin readily in terms sa mga Hindi lang ho sa sa tawag nito sa stem borer. We have a lot of we will tackle that, yung ba yung mga umatake sa mga sumisira sa palay ho natin, sa mga pananim. Give you an example 3 lang naman yun weeds, insect, saka diseases. Yung diseases, nandun na yung fungus, bacteria, amag, tama ba yan? Saka virus. Ayan. Basta lahat itatakal ho natin yun, Sir John Ray. I-announce po naman namin yun sa yan. Ang date ho niyan is September 19. It's Saturday. Okay? Para madagdagan pa ho yung kaalaman ho natin, paano ba natin ho makontrol yung mga sumisira na yan, yung mga biotic stress na tinatawag. Okay? Thank you very much, Sir Bong. We have last 3 questions. This question naman is from Chona Hamlag. She's from Bukidnon. Nakalagay dito, Sir Bong, our APSA helps root penetration. Ibig sabihin po, it improves soil texture. Paano po pag in-apply sa more than 30 degrees slope as soil ameliorant? Will it induce landslides? Possible. Kasi sinasabi nga natin, it can loosen yung lupa ho natin. So dapat pagka gumamit ho tayo dyan, meron ho tayong mga control measure na ginagawa. Okay?
So in terms yun sa pag-araro ho natin, pagka slopy ang area, ano yung contour na tinatawag ho natin. Wag ho yung pa along with the slope. Usually dapat pa contour type yan. Para pag once na may mga heavy rains na dumating, ang usually ang mag-aanod kasi niyan yung tubig eh, 'di ba? Isasama nung tubig yung lupa. Pero pagka diretso kasi ang mo, sumama ka sa slope, possible pwedeng rin 'yon ng tubig. Okay? Pero pagka contour kasi ang mo nun, parang nahagdan-hagdan 'yan. So usually yung impact ng pagbaba ng tubig mo usually na. Okay? So we cannot say no kasi talagang naman 'yan eh. Talagang maanod talaga 'yan pagka But there are consideration na dapat hong gawin ho natin. Yung contour farming or sometimes ang tawag ho namin diyan is yung salt, parang slow. Medyo nakalimutan ko sa yung meaning nun eh. Ibabalik ko sa iyo, sir. Isa-search ko yung meaning nun. Salt ang tawag nun eh. Yung S, that is slow, basta parang ganun. Basta yung contour farming na yan. To avoid yung pag-degrade ng or yung pag-erode ng lupa. Soil erosion. Okay? Yes. Okay, thank you very much, Sir Bong. We have another question from, this one is from Paul. Are snails in the same class as borers? It's ano na, sir? Come again? Are snails in the same class as borers? No, magkaiba siya. Magkaiba siya. Okay. Iba naman po yung effect nung yung snails kasi yan eh, mga voracious yan eh. Eater nung Talagang titirahin yung halaman mo from pinakadulong daon hanggang sa huli, especially kung nasa vegetative. Ang borer naman kasi lang yan eh. Ang usually ang ginagawa niyan, tinutusok niya yung puno niya eh. 'Di ba yung pinakagitna nun, meron parang tingting na pataas yun eh. Nakakonect po yun dun sa bunga. Yun po yun. Pag once na tinusok ng borer yun, pag nakat po yun, yun na yung bunga ng palay mo mamamatay. That is what we call whiteheads. Yun po yung effect nun. Yung snails naman ho natin. Yes, sir. Both are considered pests, di ba, sir? Oh, considered both are considered pests. Okay. So, yes. Yes, Paul, go ahead. So, Sir Bong, we treat it parang the same way the borer. We handle it the same way, not in terms of watching the borer and that, but how do we strengthen the plant to fight against snails? Do we have a method for that? Okay. So in controlling of the snails naman, on the first part nun, yung sa pagtatanim pa lang, usually ang ginagawang control measure dun, sir eh, makikita man nila yung snails or wala, usually ang practice ng farmers, they usually spray mga pang anti-snails. For example, I cannot mention the name eh, kasi basta pangkuhol, There are a lot of ang ginagawa ho natin pagka liquid yung ina-apply ho natin, we usually mix yung ating APSA 80. Kasi ang snail kasi pagka ho nababaon yan sa putik, pwede ho siyang tumagal doon eh. Kasi parang ang treatment natin sa snail parang amphibian eh. Pwede siya sa labas, pwede siya sa loob, sa tubig, parang ganun. So, usually, ang treatment ho namin sa snail, ang ginagamit ho namin to become more effective yung molluscicide na yan is we mix up sa 80. Kasi nga gawa nung tinatawag nating penetrating effect nung APSA 80. So, ibig sabihin, pag nag-spray ka ng snail, pang snail, hindi lang sa ibabaw, bagkus pati sa ilalim. To easily spread yung molluscicide ho natin. Thank you. Okay? And we do that, sir, at early as yung pagka naandun na yung usually yung iba bago pa man mag-transplant or after transplant, a day after transplant, usually nag-i-spray sila
Kasi pag napabayaan natin yon, it might damage up to 50 hanggang 80% no, yung palay mo. Ganun ka delikado ang snake. Thank you very much, Sir Bong, for that answer, and thanks, Paul, for your question. We have yeah last question. Will this one is from Elvira again. What is the best we can offer for dragon fruit farms? Ayan, okay. Dragon fruit farm. Yung pong natin, yung pong 4 na foliar ho natin. Yun po yung pinaka nun. Go back ulit sa protocol. But, ito po sir, Sir Jonnel, yung protocol ho natin, is, yun po yung nakalimutan namin in the making. For dragon fruit. But we have yung protocol talaga na written in Tagalog, pero yung officially na kasama doon wala pa. I know kasi you mentioned it's a training eh. You have that you have that very good example for dragon fruit farms eh. Yeah. So ang lang naman sir sa dragon fruit from the start of planting, usually we use SL dun po sa pagpapaugat nung dragon fruit ho natin. We treat SL and then dun po sa pag nagtanim na ho tayo, usually ang ginagawa ho namin, ini-spray ho namin every butas individual yung yung pagtatamnan. 'Di ba may poste 'yan, Sa poste niyan may butas doon 'yon. Ini-spray ho namin yung apsa doon, Then after 2 days saka namin itatanim. And then andun na siya sa time na naglalabas na siya ng bulaklak, So, unang spray mo dyan is Nutriplant AG on the flowering stage. And then sa fruit set, ito na po yung NPK. And then sa fruit color change, doon na po naglalagay ng potassium. Okay. Para ho, mas tawag nito, yung shelf life na tinatawag na. Mas matagal, pag na-detach mo na siya sa puno, mas matagal siyang mabulok yung pag-inis mo po siya. Thank you very much again, Sir Bong, for that. And meron pang mga nagpahabol ng questions, pero I'll just answer those questions for you and for everyone. Yes, Nutriplant is organic-based, Lani, and we have FPA registration number. This is regulated by the government. We are a regulated product. So yes, and one of the things na I would like to share is yung recent sharing nila, Sir Bong, about the other questions na if this is applicable to hydroponics. May mga nag-message din sa akin. So yes, it is applicable, but that will be another topic, another long topic, no? But we would like to hear from you again, Sir Bong, for some next time. Next time, we hope to hear from you again, and maybe we could. May I ask our CCG co-founder to say a few words? Ryan, can you say a few words with us here? Thank you. Hi, Jonnel, and magandang gabi sa ating lahat. Maraming salamat, Sir Bong. Ang dami naming natutunan. And thank you so much. Si Sir Bong is actually based right now sa Isabela. He is working from home. But we are so grateful to have him as our technical partner sa ating talakayan tungkol sa Nutriplant. Sir Bong, I will mag-usap na lang tayo. I'd like to get yung mga other schedules nyo coming up. Kasi syempre ang ating mga attendees, iba't ibang bahagi ng Pilipinas yan, iba't ibang situation. So we will continue to talk to you. And sa mga ating attendees, kung gusto nyo alamin how to access Nutriplant,
balikan nyo lang po yung nag-invite sa inyo tonight. Kasi sila po ay distributor po ng Nutriplant and other lines. But again, if you want also yung agri protocols natin, please message me if you're connected to me sa FB. Nasa akin yung ano natin, list of protocols, or kung ABO na kayo, maganda tignan nyo nga yung website. Ang daming resources doon, whether sa agri or any of the other brands that we carry. So again, nice to meet all of our guests, and talagang mahalaga itong topic na to, lalo na para sa food security nating lahat. Yung mga tao nagiging ano na, mga backyard farmers na dahil sa ating pangangailangan. So angkop na itong talakayan natin tonight. And wow, ayan si Jonnel, yeah. Yung mga plantito at saka plantita dyan. Okay. So maraming salamat, and I guess doon na nagtatapos yung ating session tonight. Oo. Maraming salamat ulit. Back to you, Jonnel. Thank you very much, Ryan, for those words. And at this point, I'd like to thank everyone for attending this special CCG Masaganang Ani webinar. No? And I hope to see you again in our next webinar for Agri and all the other CCG webinars, especially the one happening tomorrow. I hope that you can get back to your friend and attend the one that is happening tomorrow for CCG. And I'd like to again thank you, Sir Bong, for being part of our learning session tonight. We have so much, you have added so much to us, yung value and education. So with that, we will be closing the webinar now and closing our Facebook. So thank you very much, everyone, for attending. Thank you again, Sir Bong. Bye, everyone. Thank you. Thank you, everyone. Bye-bye. Bye. Take care, everyone. Thank you ulit, Bong. Jonnel, thank you then. Stay safe. Thank you. Thank you, Sir Ryan. Bye-bye. Salamat.